Ako guys ng sabaw ng manok, nilagyan ko ng maraming gulay, kamatis, na gayo, napakasarap niya. Almost done guys. Kung bago lang kayo guys sa akin channel, please don't forget to press the button on notification bell and share and like and subscribe para updating po kayo sa sunod kong mga video. This is Criselda Sinolo channel. Thank you for watching guys. Yan gayo, napakasarap niyang sabaw. Masarap sa mainit na kanin.